Ma'am, wrong spelling kasi. Hangal ka! Islaw bubuti has gone too far. Siguro kung collectible ang mga national ID, siguro tingin ilang milyon niya. Tas kahit na alam ko malayo bagay ka, may Musta yung mga cancer, ako pala si Paolo at sana bumili na ating merch sa description at tinagad simulan daanan ng mga memes ngayong linggo. Ito galing kayo. Ang Labubuisit, nga pala, kung nakita nyo na to, umay na ba kayo makita to? Ito, sa inyong feed, hinihingi sa ng jowa mo, na asawa mo, ng mga tropa mo. Ito ay ang Labubu at alam mo ba na umaabot to na hanggang 51k at ang kanyang pinakamura ay 600 pesos. So alam ko marami nagtatanong bakit to bakit to pinag-uusapan, bakit to pinag-uubusan ng pera na ibang tao dyan, kahit mukha naman sila mga troll na nakaginhawa sa buhay. Kasi pwede mo silang damitan. Ito yung curse version na nakita ko. Si Labubu ay isang elf character. Hindi yan Encanto na parang sa 13 yung nasa ilalim ng mga kanal. Ito ay ginawa ni Casing Luke na isang Hong Kong born pero nakatira ngayon sa Belgium na artist noong 2015. Nag-release siya ng kanyang monsters at binenta niya ito. Ito ay nakabase sa European fairy tales or yung mga Nordic mythology. Ang kanyang gender ay she. Sa mga nagtatanong kasi iba hindi halata di ba? Meron siyang pointy ears, meron siyang sharp teeth, at ang kanyang pinaka-personality ay mischievous siya. So, bagay nga sa isang babae. So, naging popular to dahil kay Lisa Manoban ng Caloocan, di ba? Isang Pilipino ni Lisa Manobal na isang K-pop idol, alam nyo naman. Pero alam ko hindi naman lahat ay mahilig sa K-pop, pero kilala siya. Ang lalo pa nagpalakas ng kanyang demand ngayon sa mga collector, sa ating 90s na hilig sa pagko-collect ng mga bagay-bagay, ay ang mga fans din ni Lisa tulad nila Vice Ganda, iba pa mga personalities online, na lalo pa lumaki ang kanyang fanbase. Para ito yung napag-usapan natin dati sa Tambay Cup na okay na naman bumili, wala kang problema. Kung meron kang pera na extra, bilin mo. Diba? Pero kung ikaw ay naghihirap sa buhay, di mo mapalunok ng gatas yung anak mo, hindi ka makalabas kasama mga barkada mo, hindi ka makapagbayad ng kuryente, huwag ka bumili niya ng ganyang kamamahal. Bumili ka na siguro ng mga mura lang. Kung nalala mo ngayon troll, di ba? Yung mga nakaubod-hubad na hirap sa buhay. Ito naman ang Labubu, meron silang damit. Meron nga din parang nagaganon yung mata, tumitirik, pwede ata igalaw, di ba? Pag ginaganon mo talaga daliri, titirik din talaga yan. So bago nyo ubusin ang pera nyo, siguraduhin nyo na meron muna kayo pangkain ha. May mga nakita pa ako sa sale, umaabot ng tigi 1 milyon. Pero huwag ka tayo maglokohan dito, walang bibili niya. Pero naiintindihan ko ba tumataas ang value ng isang collectible tulad nito? Ay umabot nga ng 100,000 per set, diba, na dati ay tig ilang libo lang. Siyempre, kaya siya umaabot ng gano'n kasi iba-iba rin yung kanyang versions. Merong mga iba yung design, merong mga particular sa isang artist, meron naman mas cute ang itsura, iba na mas maangas ang itsura. Marami sila mga gano'n. So tulad ng iba mga collectibles, ito ay siyempre tinatry niya i-hit lahat ng market. Tinatry niya i-hit lahat ng klase ng tao. Yung Labubu ko natanggal ipin. Nabubu. Okay lang, bili ka na lang bago, mura lang naman. Ang mas magastos sa Labubu ay ang jowa mo. Huwag mo kakalimutan yan kahit anong mangyari yan ang paggagastos mo sa buong buhay mo. Sunod, this Labubu has gone too far. Ito sa Taoist Temple. For Labubu dolls and ayun, di ba? Pwede mo kasi silang palitan eh. Alam ko pwede naman basta wag gamitin as sacrifice. Ewan, di ba ang point nga ng Labubu? Kahit sino pwede siyang maging. Pwede mo lagyan salamin na isang Labubu. Ako na yan, haha, lahat trip. Sunod, love you. Yan ang pinakamagastos sa lahat, ang magmahal. Leche, sunod. Joke, ano to? Try natin. O, di ba? It's work! Di ba? It's work. Try natin yung mukha. Kailangan mo talaga magtrabaho para makabili Labubu. Let's go, sumama ako doon sa labas. Papatay natin yung mga solar nila. Akala ko yung mga tambay papatayin. Natin. Patayin ba? So iisa lang ang kinokontrol siya. Solar dito. Okay, lahat ng... Ay, tubig. Ayos man. Ayup, isa lang pala. Para makatipid yung manufacturer. Well, alam ko naman minsan pwede mo control yung TV sa baba, sa TV sa taas, yung electric fan, may mga ganun. Pwede dun sa, hindi man ako inhinyero, pero meron yan something eh. Sunod! Yes! Makakabili ng Labubu! May panggastos na! Unahin na to bago Meralco. Tsaka tubig is national ID just. Siguro kung collectible ang mga national ID, siguro tingin ilang milyon niya na sobrang raro makakita na national ID. Pero alam ko pwede yung subukan online, pero naalala ko yung panahon na sobrang hirap yan. Iba hindi na nga dumarating habang buhay mo ng ano yan eh. Manihaka-haka na lang yan, mga kwentong inuman na alam mo ba, minsan lumalabas sa isang national ID pag bilog ang buwan at may 3 tanga sa kanto na nagbabatok. Sarad! Kahit ano. Ito yung sinasabi ko sa'yo, may grade pa yung ano mo,
mo, yung Canin Boy. Sabi ko sa'yo, di ba? Huwag kang bibili ng mga collectible, tambay cup, labubo, mga ganitong cards. Naghanap na ako nag-grade ng card eh. So, gusto ko to pag-grade po. Share ko lang, bebenta ko ng ilang libo din yan. Kung kaya mo i-afford, sige. At kung close sa'yo yun, nostalgia sa'yo, gawin mo kasi ba yung pa yung magtulak sa'yo, hindi ng droga, magtulak sa'yo, magsipag para makuha mga gusto mong bili. Pero kung geto ang kababagsakan natin, di ba, may pang-crocs ka nga, pero yun, kakain ka sa ganyan, di ba? Katabi mo si Doggy, ay ayusin natin ang priorities natin. So that, when you're too broke to afford an iPad, munti ka na tumama. Dapat sa kabila mo ginamit. Suffering from success yan. So that, may classmate kang uuwi na. Church, why do you hear mass? Uy, si Heba B. Heba B, budget Heba B. Para po na matuto ng mga salita ng Diyos. Yay! Galing mo mauto Yun ang salita Ano ba, yung nakakapagpagabag. Nakapagpabagabag! Nakakatag. Pagabagab. Pabagabag! Pinabagabag ang kanyang konsensya kasi nagawang kasalanan. Tama. Tama. Yun, di ba? Minsan yung mga lagi nagsasabi ng salita ng Diyos, yung mga guilty. Kasi kailangan nila magtago sa Diyos dahil sa mga kasamahan na ginawa nila. Yung gumawa ng tama ng hindi. Nakakasakit po ng kapal. Hindi na, minsan pagod na ako maging mabuting tao eh. Baka nga mas yumaman pa ako kung naging masama na lang ako at kupal. Dati nakapatay ako. Dati ba nakapatay ka? Baka brain cell mo lang yan. Luke Willie Revere shared that he is starting to condition his mind in preparation for a commitment. Ito ba yung tatakbo siya? Literal. Siya daw yung coach ni Carlos Yulo. Ako, galingan mo na lang Kuya Will. Labanan niya ng jacket versus jogging. Tarad. Pangalan. Bago siguro to pa. Ma'am, wrong spelling ka. Hangal ka. So, kamakailan nagkaroon ng issue sa edukasyon sa Pilipinas. Matagal naman ang meron. Dahil sa pinos itong isang teacher na tinuturo niya 8 parts of speech. Yung noun, pronoun, yung mga yan. Ano sa Pilipino ang noun? At may mga hangal na sarap sungal-ngalin ang kanilang kamangmangan dahil sa pangalan daw. Dapat itong inungod-ngod sa blackboard bago magsalita eh. So, baliw na ang pangalan! Uli ka! Kita mo. So, sabi nga nila, ang alkansyang onti ang laman ay maingay. So, sinabi ito na pangalan. Baka bago siguro ito pa. At may 735 pang natawa sa kanya. Ma'am, wrong spelling ka sa pangalan. Hehe. Di ko na ako nagtitrip to kasi uso naman mang trip. Diba? Pero sa madya akala, ang pangalan, pag search mo sa Google, yan ay noun. Hindi ang pangalan na name. Magkaiba yun. Ha? Dito mas pinakita lang ulit ng estado na edukasyon sa Pilipinas na mas nag-enjoy tayo maghanap ng mali sa iba kahit hindi pa tayo sigurado. Alam ko deleted na to kasi siguro baka ayaw na lang din ng problema ng teacher kaya tinanggal na lang niya kasi naging issue pa ito. Pero isa itong kahihiyan sa mga teacher nagtuturo nga ng speech kasi ako ay speechless sa akin nakita. Masarap ingud-good sa blackboard. Ingud-good sa blackboard yung mga nagsabi nito. Sabi siya, pag naglilinis kayo ng pambura, huwag niyo singhutin yung lumalabas na joke ha. Ito mangyayari sa inyo. Sarad. Yung kanino man pong love letter to. Alam ko wala pong magiging. Oh! January 23, 2018. Nako! 4 years ago. Pagmamahal ni baby. May tatlong baby na yan. Sa lahat. Moment. Salamat sa lahat. Baby eyes honey. Baby eyes Lahat kami baby na. Galit na galit. Putang ina, dag pa essay ko. Chat mo na lang. Chat GPT mo na lang. Yan ang nangyari pag hindi mo binibigyan ng pagmamahal ang edukasyon mo, hindi ka rin mahal ang teacher mo. Mas siguro doon ba teacher mo, di mo magiging asawa, ha? Alam ko, mga tao nagpapagawa ng essay sa akin dati. Tapos mabayaran nila ako para may pambili ako labubo, di ba? After ilang years. So lahat, ito, galing kay Gab. Subject, paninirang puri sa larangan. Gaslight, 97P, body shaming, cyberbullying, edukasyon. Perfect tayo dyan. Yan ang Pilipinas, yan ang isang Pilipino. Tsaka ano rin, dagdag mo rin dito 100 PE, Dopilia, diba? Meron din dyan. Diba? Ang sabi mo sa akin, hindi ka nag-review. Bakit punong-puno yung sa edit? Kahit naman lagyan ko yan ng pangalan ko eh. Wala naman hindi may ibig sabihin tama ako. Siyempre lagi ako mali sa'yo. Sunod. Nga pala sa Meta AI, depende mo na nga pala simulado ng kausap mo. Kahit na alam ko malayo maging kami. Pero ate sinubukan ko mahalin. Kahit sa panaginip ko lang kaya dali. Pero mahal ko kahit gano'n. So siguro binigay lang to na Meta para hindi na manggulo yung
yung chat ng chat sa'yo na hindi mo pinapansin. Yung mga nansusulot dyan o abangers dyan. Ito lang daw kausap nyo. Kausapin mo si Lama. Lamasin mo yan. Enjoy ka dyan. Ano ang Lama? Ang Lama ay parehong pangangalan at pangalan nung mismo noun siya at pangalan. Pero hindi lahat ng noun ay pangalan na isang tao. POV na late ka. Naunaan na nga ako sa buhay. Naunaan na nga ako sa panahon ko. Kala ko ba ang buhay di karera? Naunaan pa ako ulit. Yung binigyan ka ng aso. Aso na to. Meron na ako pang recess. Ito talaga mga AI. Nakita nyo ba yung kay Elon Musk? Yung kanyang mga doon, yung mga robot. Puta, naalala ko na yung movie ni Will Smith eh. Dapat sampalin din ni Will Smith yung lahat eh. Tigil isa eh. Nakatakot eh. Pero sana maganda yung kanilang protocol pagdating sa mga ganyan. Ito kay Catanduan State University. Bebe Cakes. Ito pala yung continuation niya kanina eh. Doon sa sinulat eh. Bebe Cakes ko, kumain ka na ba? Yes po, Bebe Cakes. Love kita, Bebe Cakes ko. Mahal din po kita, Bebe Cakes. Mas mahal lang labubo. Aking kala. In English, you're mine. And the Bebe Cake mama. Sino mas masarap kausap? Si Bebe Cakes o si Lama? Lunod. Kalikikeo. Pick up. What the hell? AI yan? Minsan gusto mo na yung goodin yung yung jowa mo diba sa gigil. Sunod! Was it casual when our knees touched and you didn't move away? Ate ko siksikan sa jeep, no? Hindi ako gaganito yung Lama eh. Huwag ka lang nga. Si Lama na lang kausap ko. Paulit, toxic Filipino culture. Lalagyan yung 2018 na love letter. Diba? Lalala ko lahat yan. At doon natatapos sa ating Babibs ngayong linggo. May mga napulot pa kayong pagmamahal at basura dito at labubo. Kaysa bumigay labubo, bumili lang kayo nito. Ating merch at sa description. Bili lang kayo ating Palo merch. Ng ating Overthink merch. Huwag nyo kalimutan. Paulo na mapaalam. Shoo!